Feeling process yun. Hinihila ka ni Lord. Ano, kasi yung mga feeling ng mga ano, yung mga balat, taba. So, nakaka-text mo kasi. Dapat pala, iba yung pagkain niya. Yes. Iba ang ulam mo. Mga steam ko sa mga ano, daga, sila, steam mo talaga. Basta kasi mga fried. Malakas siya, kaya niya lang magkana. Ito na siguro, ito ganun dito. Pag tinanggap ng mantika ito, teacher, hindi makakalaki. Kaya sige. Opo. Kaya hindi pwedeng masarap makakain ito. Kaya kasi mga normal, kaya natin yun. Kasi gumagalaw tayo ng normal, kasi hindi. Pag umigana po yan, puro igana lang gagawin yan. So nasa pagkain po yung pagbagal ng paggaling niya. Hanap yung pagkain nito na ano. Nilaga, mga isabaw. Nilaga po, paksin yun eh. Walang oil. Yung po dapat walang oil. Yung dapat ang ulam nila eh. Kasi siyempre iba yung pagkain nila. Normal. Masarap nga yung bulang lang. Yun ang po sa kanya. Kamatis, Yan. na may, yung yung ampalayang ligaw, yung dahon ng ampalayang Ito yung kung baka dapat kayo na ito eh. malunggay. Kasi hindi siya makakalakad pag puro kontrang kailangan niya ito. Teacher, mahirapan tayo. Tataas yung pirin niya, tumas yung pirin, mamumuhay uric acid sa paa niya. Tendency, gagawang gout. Mahirapan tayo. Eh, pag normal na to, kaya niya na mag-galaw-galaw, at least yung mga kinakain niya, tutunaw. Nakuha niya yung vitasin niya, di ba? Okay naman, problema yung kinain. Vitamins. Okay. Kasi hindi pwedeng po pagkain niya sa sibuya. Eh, babagal ko rin ito. Natutuwa tayo sa nakakain niya, ganyan lang. Eh, nagtukas sa kanya ng pagbagal. Patuwal na. Yung Opo. steam, masarap. Yes, dapat gatas, tapos mga saba. So, masipag-sipag kayo, alam yung pipino. Di ba? May pipino dyan eh. Kaya si, Bumili ako pipino, kaya nakalimutan ko. kaya si pipino. Tapos lagyan mo ng ano, tapos lettuce. Sa kanya, pakainin mo po itong gabi. Yun po yung kailangan niya. Lagyan mo ng apple. Di ba? Yun po isa. Vegetable salad, may ano, kundi ka. Yun po yung kailangan niya merienda. Yun, hindi pwede puro, ano, puro carbo. Kasi yung pinapit puro carbo lang po yun. So yun po yung kailangan niya na. Diba meron naman kayo? Meron po niya. Ano sa kanya lang yun? Nagpuntigan mo na gawa lang kayo. Oo nga pala, gusto niya. Pati kayo. Pati ikaw. Lettuce, Oo. saka pipino, kamatis, lagyan ng itlog. Bakit itlog na yung nilaga? Yun po yung kailangan niya. Kailangan niya ng potassium. Kailangan niya ng calcium. Kailangan ng protein. Kompleto po yung kakainin niya. Eh, pag puro pandesal na po kanina nito, pero namang inatog nito. Kasi carbo lang po yun eh. Ang sustansya sa katawan niya, napapasok. Kailangan ito naka-monitor ng pagkain po nito. Kasi kailangan niya ng calcium. Kailangan niya ng protein sa muscle. Electrolytes po, gulay. Ito ang pindagas po. Good for fiber. Tapos sa umaga, warm water. Kaya nga siya nakapupunta kanina na maayos Hindi po, eh. kuya, Warm ha? water. Gaganda po yung ano mo sa pipino. Pipino, pang ano yan eh. Mamaya kain tayo pipino. Ang pipino kasi pipino to, ito yung pipino kasi po taba. Kaya hindi ako natutuwa pag kumakain ko masasarap. Nalulungkot ako kasi mabagal yung pilos niya. Uric acid. Yun nga po. Dito po lumamahan yung uric acid niya. Eh, ito ang problema natin. Dito nga. Hindi na kasi makakbang. Sila po okay lang po sila kumain ng mga ganun. Kasi
Simple lang naman Mga sila. bata pa Mga sila. bata pa naman sila. Okay, no? Pero ikaw po, hindi pwede. Pagka po yung pagkain mo, naka-diet siya. Kasi meron din niya, program, teacher. Kaya nga iniisip ko anong mga merienda pwede May search po kayo sa sa YouTube. Mag-search po kayo ng mga nutrients sa mga stock. Maano po kayo. Meron nga ako nakalagay. Kasi kung pinapelan po, wala malakas yun eh. Carbo to carbo eh. Kaya kailangan ng mustache pagkain to. Hindi puro synthetic nga iniwan niya to. Kailangan meron siya supplement na lang. Kahit konti lang, masustansya. Merong oatmeal sa umaga. Dapat nag-oatmeal siya. Yogurt. Maganda pong yogurt. Pakakainin ko lagi ng baboy ng pata. Mapapatata tayo ito, pre-present ito. Baka Pasko pa lang, umaga na niya, no? Imbis na maganda rin akin, nakaka-5 na eh. Basta na stroke, yung kinain. So yung kinain po, yung ating iwasan. Kasi therapy lang naman, si therapy kasi, suporta lang naman yan sa kanya. Para pag gumaling siya, hindi siya may stack up. Pero yung kinakain pa rin po importante. Na lahat ang pinapakain sa pag hindi ka aware, may pasyente hindi gagaling. Eh si pasyente kasi minsan nire-request eh. Ang tanong, it's good, di ba? For him, yung kakainin niya. Pero gusto ng utak niya, gusto ko ng budalo. Bawal po sa kanya. Pero kung siya po nakakalakad na, pwede naman po siya matikim-tikim na. Kasi hindi po, pang pagkain po yun, pang walang betchin, hindi masarap. Hindi po bawal sa kanya betchin. Mga keep po, bawal po sa kanya yun. Dapat nga matabang yung pinag- Dapat po ikaw magluto sa kanya. Dapat nakapagluto mo kayo? Oo, marunong ako mag-luto. Yung sa kanya na pong luto nyo, ngayon, sika rin, sa pagkain nyo, iwalay po sa kanya. Iwalay nyo. Yung yung bulang lang. Yun yung luto mo sa Yung kanya. walang mantika, pinakulo lang. Natay. Parang naman kasi siguro malunggay. Iniisip ko kasi kung anong mga pagkain dapat. Tapos yung lalagyan niya po ng malunggay. Di ba po? Malunggay. Lalagyan po ng malunggay yung mga pagkain nito. Kata mo, lumakas na ako. Buwan na. Yun, sige. Kata mo, lumakas siya. Akala ko kukuryente ka. Kumaya. Makita mo, lumakas siya, di ba? Yung sabi ko siya, naalala mo dati, di ba? Ganyan nangyari sa kanya. Nag-gain siya ng power. Sige, okay na. Lumakas ba? Kaya pa yan, siya. Pagkaas ko pa lang. Okay siya? Upo tayo na? Sige. Hindi pa ko. Hindi ko. Sabi ko muna ito nga ha. Ito nga extension. Ano ko ito eh. Yung dati di ba? Pag nag-lock siya. Nagigay mo. Mag-sit up? Oo, upo tayo siya. Gagawa ko ng upo tayo. May 200 siguro gagawin niya ito. Ha? Doble daw. Malakas na oh. Piga nga, piga. Malakas na! Bakit? Ano nangyari? Hindi, pinalakas ng Lord yung ano mo uli. Wala, nagbabago siya. Pinalakas ko ng Lord, di ba? Kanina, di ba? Iniwas ka niya sa amoy. Alam mo yung amoy kanina? Alimom, no? Hup! Push! Nakasimangan. Ha? Sika, no? Puntayo kami guys. Si Kuya lumakas ng power. Ha? Ilan chinas mo na? Tuloy lang, no? Meron pa si Kuya pag hindi na naunawakan yun. Alam mo na teacher, yung ano niya, no? Yung kanyang hindi siya, no? Hindi normal yung kanyang kondisyon. Meron kong tayo na lang. Doble. Apo. Talagang manghihina si Kuya. Lalagyan ng unan. Tayo mo na siya. Lagyan ko na unan. Ilalagay sa likod mo, ha?
1, 2, 3, 4. Lakas oh! Grabe naman talaga oh. Dali, dali, dali. Konting step. Konting step. Lakas no. Mo? Gini. Oo. Sana. Wait lang Isa po. pa, isa pa. Oh, isa pa tayo. Isa pa, Sige isa pa. Hindi Pa. pa kasi upuan. Okay, Okay. ligat lang. Yan, ulan. Unan. Yun. Nakita mo. Nakadoble yan tayo. Doble yun. Dito ka lang. Ah, dito. Okay ka. Okay ka ba dyan? Ay, gaganon. Dito ka hawak. Ay, tama. Yung ano, dati ginagawa mo. O, tatagin natin ulit yun. O, dito na lang to. Iusod mo. Ito lang to. Sulit. Hawak mo si Sulat. Yung may hawakan ka gusto mo? Opo, sir. Ano naman, yung may hawakan ka para malakas ka. Uusod na lang pa ganun. Oo, gusto na. Nakakahawak ka naman. Ano? O, sige, sige. Hawakan. Tatayo. Tayo. Yung Upo. ginagawa namin. Ah, okay. Okay, pare. Malakas na yun. 1, 2, 3, 4, Malakas ka. 5, Tayo yung mga 300 na to. 6, 7, 8, Malakas siya, oh. Nahit 9, na. Pahinga ng konti, lumakas na. 10, Nag-charge. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Oops, nga. Kaya, ang nalo natin. Matalikod ka. Hawan niyo po siya. 21, Matalikod siya. Harap natin yung camera. 21. Guys, natalikod si Kuya yan. Okay ka na? Lumalakas na ang pakiramdam mo? Lumakas ka na ngayon? Hindi pa masyado. Hindi na pang konti. Pero na-energize ka na. Are you ready, sir? Okay. That's good here. 21, Okay. With power. Okay, very good. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147,
38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47,
48, 49, 50. Oh. Galing. Tignan ko yan ha, yung malalim. Ano Basta. pakiramdam mo? Usip pa, yun. Rest muna. 50 na nga, 50 ka na, sige. Nangihina ako yan, nakapit ka. Mahina pa yun. Umihi ka? Nanghihina ka Nanghihina? Nanghihina ka na? Stop na natin. Ha? Pahinga mo na. Bigyan ka malalim. Ang malalim. I'm okay. Tubig. Inumin. Oo. I'm okay. Ayun. Ayun natin tuloy niya. Sa likod niya. Break time. Water muna. Brought to you by Hati Helen. Yung cold water pala nasa labas. Hindi mo siya bawal siya mag-cold water. Hindi, kayo po. Ay, okay lang po ako. Mamaya na po ako. Okay. Kunti lang mahal ha. Huwag mong biglain. Okay. Okay. Okay pa? Water pa? Oo siya. Okay. Inhale, exhale. Ay, naman na. Naman. Sorry po. Punin tubig mo puno. Gusto mo pa uminom? Okay na. Inhale, exhale, tatay. Okay lang tubig At mo. least. Oo. Di ba kaya angat ang nagpahinga eh? Kaso nag-request ka. Oo. Wala, pwede na ganyan. Makasindahan ka lang, okay na. Sige. Naka 50 ka na, mahal Tika ko. na. 1, 2, 3. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. Kuya, pilangis. Pinlamig niya. Patanggal po yung lamig niya. Pakitaas lang. Gulo ko yung lamig niya. 66. Kaya. 6 pala. Kuya. Tigas pala ang lamig niya ito. Tuloy mo yun, no? Butulog. Mm. 66. Kaya ba? Ha? Kaya ba? Hindi na. Tay? Rest na. Hindi na? Ayos na? Nakatulog na yata. Tay? Sweetheart. Kaya pa? Pahinga mo na. Yung lalim, kuya. Are you okay? I'm okay. Hindi ka na okay. Ayan. Kala ko tutulog ka na. Tay? O yung ulo mo, tas mo ulo mo. Lolong po kami. 66. Paprank ka sa amin ha. Ayun, pagod ang lakas oh. 67. Pinaprank si teacher eh. Alam mong may na 68. nervyosa yan eh. 69. 70. 71. Sanda ka lang ha. 72. 73. 74. 75.
76. 77. Power. 77. Relax ka lang mga ba? 7. Nadudulas? Dumudulas. 77. Lapit siya po. 78. 79. 80. Hold. Pinapin mo na. Yan. Rest. 20 na lang. Sanda. Kaya, inhale, Malalim. exhale. Mandan. Thank you, Lord! Thank you, Lord. Oh, Praise thank you, God. Lord. Kayo nanghihina kanina. Lumakas ka. Praise. Nangunod. Praise God. Salamat sa Yung Diyos. mga ganun mo, wala. Yun! Hinahanap natin yung mga ganyan-ganyan mo. Praise God. Salamat sa Diyos. Oo, yan. Dapat sa umaga, ganyan-ganyan ka. Oh, exercise ka. Anong ganun mo? Praise God. Andyan na yung guardian angel mo kasi. Pinapalakas ka na. Marami ka ng mga worship ka dyan. Saan ka pa? Ano yan? Ilan na? 75. 80 na po. 80 na pala. 20 na lang, sabi mo pala na 20. Paano tayo? Nakalimutan ko na agad eh. Ano tayo? 80. Dagdag o minus? Dagdag minus tayo. Tayo tayo. 80. 80. Oo. Oh, pahinga mo na. Ano mo na? Relax. Huwag ka na. Advertisement muna. Pinapakabili ka ng teacher. Advertisement. Pinaprank Malakas ka ba? ka niya lang niya eh. Kaya ba 20? Ha? Mandan. O, limandaan daw, teacher. So, ikaw gagawin po natin. Ready? 81. 81. Lakas pa niya. 82. Praise God. 83. Thank you, Lord. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. Dudulas. Dumudulas ka. Busog ka na rito. Ayun, tila mo. Oo na, layo mo na oh. Bati ka konti. Layo mo na. Layo mo na. Yun. Yan. Oh, sige pa, usod pa. Usod pa. Sige pa, Yun yun. pala naman eh. Kaya mo pala mag-adjust eh. Ang galing mo ah. Daya mo ha, niloloko mo. Talino mo ah. 90. Pwede pala i-adjust to eh. Marunong na siya. Tinatapak na niya. Tinatapak niya. Marunong na siya. 90. No, 10 lang. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. Very good. Relax. Kaya pa? Sige. Mandan. Nawala na yung masakit mo dito? Nandiyan pa rin? Oh, bakit mo? Sabi mo, hindi, sabi mo 500. Tinutulungan ka niya, Lord. Amen. Amen. Dami niya mga dumo. Amen. Oo, suko. Sumusuko, talunan, di ba? Ayaw mo, sabi niya, kaya mo. Ayaw mo yan. Ayan, amen. Kaya mo. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115.
116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 130. Kaya pa? Okay, lakas. Last 20 no? 150 sarado natin. 150 na lang, mahal. Tawad. Amen. Jesus name, 500 daw. 500 daw. 130 ah. Kakayanin ka na yan. 130. Bigyan malalim, bigyan malalim. Bigyan mo thank the Lord. Ayun nun. Ayan. 130. Okay, 1, 3. 131. Magama. 132. 133. 134. 135. 136. 137. 138. 139. 140. Yan. Dumayo na naman siya. Layo ka, atas ka, atas ka. Atas mo, atas mo. Atas ulit. Atas mo, sige. Yun. Okay. Ay, paa mo, atas mo. Ano ba? Galing ba? Oo. Kakatas ka na. Kaya naman niya eh. Ganyan na naman ang kamay mo, tayan. Sabi ko sa kanya, relax lang. Natitense kasi siya eh. Ayan. Okay, 140. Kaya na lang, magiging 150 na. Bakit hindi naglakad? Tama-tama lang niya. 50 na lang, mahal. Tawad mo na ako. Amen. Gagawin ko na 500. Teacher ang gagawa nito. Ready, 1. 141. 142. Mas pa. 143. 144. 145. 146. 147. 148. 149. 150. Yay! Wala. 500. Tama na raw. 500 na, tatay. Salamat po, Panginoon. Praise God, Lord Jesus, you're the Most High. I appreciate you. Bumata ka naman. Matanda ka na eh. Bango niyan. Oo nga, mga ito. Gusto ko na amoy. Baby kasi ito eh. Baby ko to eh. Baby ko yan eh. No? Ay, salamat po. Thank you, Lord. Lakas na niya. Lakas ka muna. Kaya pa? Wag, ha? 150 na yan eh. Hindi na Next kaya. time naman, mahal. Pahinga na lang. Least, meron pa ibang araw. Depende sa kondisyon. Ayan guys, 150 lang kayo nagawa na ngayon. So, continuation tayo sa akin ng kuryente. Ayan. Kukuryente natin si Kuya. Higa Bora. na. Ano ko muna? Sister, ano po niya? Atas siya. Okay, 1, 2, 3. Yay! Ayun. Wait lang. Hindi po, tatanggalin niyo po yan. Atas ka, Okay. atas. Atras. Yun. Ang lakas ng kanyang... Kaso? Ah, Kaso na ako? ang galing naman si Tart. Oh, Talino mo ah. Ba't? Oo. oh, ang galing oh. Talino mo ah. Ang galing. Pahinga mo lang. Huwag mo Huwag ka ba kagad. nahihiga? Higa. Kasi dugo. Kuya. Dugo mo. Huwag mo nang higa ah.
Manatili ka na yan. Ganda. Galing mo, ha? Ha, higa ka na? Hindi pa. Ah, inumin. Water is the life-giving power. Okay. Ayusin mo yung pag-inom, tatay. Sabi mo, hinahabol mo na naman yung pag-inom. Praise God. Salamat Wala sa sigaw mo. Diyos. Mga kaminit. Kainin mo lang, huwag mo nahiga. Salamat sa Diyos. Praise God! Buong tayo, Lord. Thank you, Lord. Oo. Power yung power. Parang nagsisirculate yung ano mo. Yung dugo mo. Nasa healing process talaga siya. Ano din mo? Healing process. Him. Nasa healing process siya. Kasi nga. Ang galing. Humihingal ka? Ah, nakahinga na raw siya. Tingala! Baba ka! Nakatingala. Baba ka! Baba! Baba siya, baba siya. Gatas siya. Okay na na. Okay na? Next station. Ay, ang sarap ng feeling. Okay. Are you okay, sir? I am okay. Thank you, Lord. Sige mo. Thank you, Lord. May power ba? Meron po. Minsan kasi, ano siya eh. Lulus, no? Ganda yung color ng kanya. Ano. Okay. Damit niya? Yung Ha? damit niya? Ha? Yung damit niya? Gandang color? Dito, yung labi niya. Oo. Yung ano kasi, yung pagkatitinan ko, pag yung labi niya kung okay. Oo, pag maputla yan. Saka Ibig yung, sabihin yun. yung mukha niya, kung maputla ba. Nalalaman ko kasi pagka maganda. Yung araw niya maganda. Sabihin, tumatalab yung inyong ano. Dami siyang ginawa, ha? Manghihina pa rin, ha? Manghihina, nakuha ang bigti pa. Magklase si Kuya Jaime talaga. 500. Aabot ka rin doon. Huwag ka mag- Oo, abot ka ron. Ang importante, huwag kang masyado Oo. magmamadali. Nasa process ka eh. Process na. Cover ko. Hindi mo madali. Nandun tayo sa, ano eh, naglalakad ka na eh. Wala na tayo iniib niya, pinaplaks ka na. Actually, ilan tayo iniib niya, pinaplaks ka na. Wala na lang ito na eh. Okay? 5. 5 is good. Nanginginig ko. Hindi masakit. Pag normal ka, masakit po ito. Huwag ko nga. Hindi nga daw po. Nasubukan niya na maganyan. Oo, masakit ito pa. Anong karayong? Magilit na karayong po. Matusok po ito. Ito sakit. Hindi kapag mo ka, pag nalo ko tayo.
Mura pa. Yan, disposable lang ito. Opo. Mura naman yung dito. 1, 2, 3, 4. Yan. Naku ba na kuryente ka? Nunod tayo ng ano mo? Coffee. Nunod tayo ng pelikula mo? Coffee muna. Oo, nunod tayo. So guys, ito po. Wala kayo shoutout? Baka may shoutout kayo. Shout out ako sa mga anak ko. Yan. Pasensya na at hindi tayo nagkikita pa matagal na. Troy, condolenza. Awing daw ito. Bawasan mo. Awing daw. Mabinto. Yan. Ito. Yan. Okay po. Tuloy. Wala. Power. Power natin ah. Lose ko yata. Lahat? Minto? Hindi, ito Yun lang. na isa. Ayun. Ito lang. Lose. Yan. Sige. Okay, o sige po. Yeah, so mga subscribers, likers, sa lahat mo namang sumusuporta po sa journey namin ni Kuya Jaime Salac. So ngayon po ay second month na po siya with 2 days. So yun po yung kanyang mga latest improvement. So yung paggalaw niya, yung pagtayo niya. So pinapalakas na po natin siya at proper diet po ang kailangan niya ngayon. So kailangan yung mga pagkain na kakainin niya ay kailangan nakakaibat ayon sa katawan niya. So yun po yung ating kailangan natin, proper diet para mas lalo siyang lumakas at bumilis ang kanyang paglakad. Ayan po. So kasi muli po, ito po si Modelo Mangkeping sa lahat po ng mga anak po. Unang-una po mga anak po nila Kuya Jaime at Ate Helen. Sa inyo po lahat, shout out. Ayan. At sa kanyang mga po, shout out. And both side of brothers and sisters and their relatives, sa inyo po lahat, shout out. And siyempre sa aking mga kapatid at sa kanilang mga pamilya, shout out. At sa aking mga nakis, shout out. Especially, ayan, sa lahat po ng mga sumusuporta at patuloy po nga nanonood ng aking vlog na to. Hanggang sa muli po, ito po si Modelo Mangkeping 2, TST, Travel Stroke Therapy, and please, don't forget to like and share my YouTube channel. And ito po yung verse, Exodus 15:26, the Lord is my healer.